₱5 dagdag pasahe ng mga tsoper sa Pangasinan inihihirit para sa detalye ng balitang yan. Kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Posible umanong mapilitan na naman ang grupo ng mga tsoper na isulong ang ₱5 dagdag pasahe sa minimum fare sa mga pampublikong jeepney sakaling hindi mapigilan ang patuloy na pagsirit ng petrolyo sa merkado. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay One Pangasinan Transport Federation President Bernard Tulyao, dulot pa rin umano ito ng tumitinding sigalot sa bansang Israel at Iran. Yun ang mabigat kasi hindi natin alam kung kailan matatapos itong gulo ng Israel at Iran. So ito yung pangamba natin. Kung sakaling ganyan man, talaga mapipilitan kami dyan. Yung dating nakapending na ₱5, sana patupad yun. At kung sakasakali na magkakaroon ng subsidy, bilisan nila at kawawa talaga itong mga taga-transport sector. Sa muling pagsirit ng produktong petrolyo ay nakaamba rin ng ayuda na magmumula sa gobyerno. Inihayag naman ni Tulyao na malaking bagay ito, ngunit pasakit pa rin umano sa kanila ang pautay-utay na taas presyo. So may mga iba't ibang pronouncement na may ₱5, may 4, may 3. Pero pare-parehas lang po ito dahil tataas siya. Okay lang sana kung mga sintabos lang. Pero ito biglaan. Pinaghahandaan natin ito at kami hirap na hirap dyan kung sakaling ipapatupad na ito today at sa mga dati pang araw. Dagdag pa ni Tulyao, sa muling pangako ng subsidiya, ilang tsoper pa umano ang hindi nakatanggap mula sa mga nauna. Ngunit inaasahan din naman ito na sila ay mabibigyan. Kahapon, nagsitaasan ng produktong petrolyo at inaasahang muli bukas ang 26 ng Hunyo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.